Basta't musika ang hanap mo, huwag nang lalayo pa. Lahat ay nandito, pati trainings mo, my friends ka pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na't matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo, ikaw mo, ikaw mo ang pangarap mo. Mag-enjoy ka pa sa mga moments mo pang nandirito ka. Habang nagvo-vocalize o natututo ng instrumento. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na't matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo, ikaw mo, ikaw mo ang pangarap mo. Yes, magandang gabi sa ating lahat, GAVarkadz. And welcome everyone. Ayan, shout out everyone. Nako, welcome dito sa ating family time, Usapang Pamilya at Pag-ibig. Ayan. Grabe no, maulan pa rin hanggang ngayon. Sobra. At katabi ko ngayon ang aking baby girl kasi ko. And shout out muna sa lahat ng nanonood dito sa GAV Community FB page, and we're live simultaneously dito sa GAV page YouTube channel at sa aking FB account, Vic Gav Kapulong. Ayan, welcome sa ating lahat, GAVarkadz. And welcome to, of course, sa ating first honors with high honors. Ayan, Rose Aragon. Good evening din po sa inyo. And shout out also to Miss Sally Aragon Colyantes. Shout out, ayan, hello GAV page and GAV community all the way from Bicol. Kuya Andy Aquino, good evening, GAV evening kapamilya, kapatid, kapuso. Diba? From San Felipe, Zambales. Thank you so much, Kuya Andy. And share pa po natin pa ating live stream para mas marami pa tayong maka-good vibes,
at makasama sa ating usapan ngayong gabi, Usapang Pamilya at Pag-ibig. Naku, medyo malawak-lawak tong yung ano na to, no, yung tinatawag nating topic. Because when it comes tonight, our topic will be it's all about pag-aasawa or pagpapamilya. Ayan, di ba? Nababasa niyo naman, no? Ayan, sige. Pag-aasawa o pagpapamilya, nako. Sabi nila, mag-asawa ka na. Ganon. Kailangan mo ng pamilya. You know, family is not all about dugo or kadugo, di ba? Ang pamilya, GAVarkadz, hindi lamang yan sa kadugo. Kung minsan nga, kapamilya mo, or kadugo mo, hindi naman talaga kapamilya ang trato sa'yo. Kung minsan kadugo mo, pero iba naman yung trato sa'yo. Tratong ewan, ganun. O, diba? Parang medyo, ano bang kulay ng damit ko? Aqua blue ba yan? O, diba? Yung screen natin, parang ganun din yung mga design. Ano? Shout out everyone. Hello to Miss tuloy. Hey, Miss yung nasa baba. GAV, evening mga GAVarkadz. Nice topic po. Hello Sir Yusef Bahian Abang all the way from Misamis. Ayan, in Mindanao. Ano po yung Misamis Oriental or Misamis Occidental? Mga ganun, di ba? Oriental tsaka Occidental yan. Shout out to Tintin. Pag-aasawa na ko, huwag niya nasubukan. Watching from Maugmahon Team. Wow, shout out sa Maugmahon Team of course. Kasama rin sina Miss Rose and si Miss Sally. Ayan. Shout out to Jane, Shrek, ayan, Diana, shout out, ayan. Mag-asawa ka na ba, Shrek? Diba? Shane, ayan. Gusto mo na ba mag-asawa at pahirapan ng sarili mo? Ayan. Ako, sana maraming mga teenagers, kabataan yung makasama natin sa discussions tonight, no? Excuse me. Kasi usually, tinatanong nila, kailan ba ang tamang pagjojowa? Anong taon? Ilang taon, di ba? Dito ako sa Victory Bahana dito. Mga expected na yun. Hello, Sisi Atina and GAVarkadz. Hello, Chika V Vlog on Facebook page and YouTube channel GAVarkadz. All the way from Bristol, UK. Ayan, ako GAVarkadz. Ayan ang topic nga natin. It's all about, ayan, di ba, pag-aasawa o yung pagpapamilya. I was thinking a while ago, kasi yung pag-aasawa at least you're going to usually marry or live with someone, di ba? Live-in partner, mga ganon. Kasi iba ayaw talaga nila muna magpakasal. Kailangan mo na daw nilang titingnan kung talaga sila ay mag-compatible ba? Compatibility, I don't believe in compatibility too much, but it's all about working out a relationship. Pag-aasawa, wag muna pandemic, naku, di ba? Yun na nga, ganun din ang pagdadagdag sa mga anak. Wag muna din pag pandemic. Pag-aasawa, sana pwedeng i-rewind. Bakit, Miss Tintin, kailan ka ba nag-asawa? Diba? Pag-aasawa, yung iba nagmamadaling mag-asawa, diba? Ayan, kaya pag nasaktan naman, napakalalim. Sabi nga nila, wag daw kasi magmadali kasi pag natinik talagang malalim, masakit. So, ganun din naman, kapipili, kung minsan napupunta sa bungi, sabi naman ng matatanda, diba? Yung pag masyado tayong choosy daw, minsan napupunta rin tayo sa mga bungi, ayan. Grabe ni Ma, yan. Live na po ako. Ayan. Shout out everyone. And ayan, love, Sisi. Ayan, oh my God. Sige, Sisi. Oh. Maganda yan, may comment mo na lang sa live. Oo, kasi kasi yung phone ko kasi ginagamit ko talaga sa sa monitor. Ayan. Pero later, I'll be sharing some thoughts, of course, from Chika V Vlog GAVarkadz. Ayan. 11 years ago lang, Sir Gab. Ay, parang kailan lang? 2010, no? Parang kaidaran lang ng Gab. Mag-11 years na yung Gab. Sa 11 years, baka naman po ang anak nyo 6, 7, ganun. Good evening, GAVarkadz from Azer Luna Alcanta from Macdo, Mandaluyong City. Mandaluyong City ba yung Macdo branch mo? Ayan. Shower out sa ating Alcantara clan. Ayan. Pag-aasawa, pagpapamilya, madali nga ba? Madali nga ba? Diba? Hello, Mami Atina and Sir Vic Gab Kapulong. Thank you so much. Ayan, eto na GAVarkadz. So, tonight, let us actually get used on speaking and reading English GAVarkadz every shows that we have, okay? Shout out to Jay Balanon. Jay, mag-asawa ka na ba? Hello to Miss Celian Yakpat Goddess all the way from Dumaguete City. Ayan, let's read the first comment. When we're married, we're asked commit to a life of self-sacrificial love.
where we put our spouse's needs above our own. So yes, marriage involves loving each other's families, but our marital commitment to our spouse is a higher priority. And that's an important difference. Totoo yan, di ba? Siyempre, pag nag-asawa ko, hindi lang yung asawa mo yung mamahalin mo, kundi yung in-laws mo rin. Yun nga lang, mas priority, above priority, or higher priority talaga, yung asawa, siyempre. So, yung iba kasi pinipili talaga magulang kasi nga wala raw kapalit. Yung asawa, may kapalit. Totoo naman din yun. Pero kailangan din po natin, timbang-timbang, mahirap talaga yung manimbang. Sino nga bang pipiliin mo? Di ba asawa o nanay? Asawa o nanay, ang hirap-hirap nun, di ba? Dapat stable na yung kaya na talaga manindigan, prepared sa lahat ng obligasyon. Another. We hold that the intact family consists of a man and a woman bound together by marriage, along with whatever children they may have. We define marriage as the exclusive and monogamous union between a man and a woman, grounded in a commitment to mutual love and aid with the intent to remain so committed until death. Totoo yan, no? Yung iba, kapag yung napapanood ko kay Idol Rapi Tulfo, sasabihin ng babae, pinaghirapan kita halos lahat gawin ko para sa'yo. Diba? Sabi ng babae, alangan, pinakasalan mo eh. Ganun din sa lalaki, huwag kayong magsusumbatan pala, huwag niyo kayo sasali. Huwag magsusumbatan ng mag-asawa na ginawa ko ito, na nagpakapagod ako, nagpakapuyat, malamang. Pinili po siya, di ba? Mag-asawa kayo. Ganun talaga. Kaya hindi ka matulog a kumain para sa asawa mo, para sa binuo niyong pamilya, gagawin niyo talaga. That's the essence of being a mother and a father and a parent, My gosh. Di ba? Ayan. So, sabi rito, hello muna to Miss Maylene Hernandez Garcia, and shout out. Hello to Rendell Gawala. Sabi ni Tintin, pag-asawa, hindi madali, masarap lang sa una. Pagdating ng problema, dami ng sumbatan. Yan na nga, sumbatan na nga. Lalo na pag marami ng anak. Diba? Love, commitment, and companionship, while people can have many different motives to get married. Studies show that love is the number one reason people do so. It's become the new point of marriage. In fact, just under 90% of marriages state that this is the most important reason for making the decision. Ito yan. No, kailangan mahal mo yung taong pakakasalan mo. Sabi nga nila, natututunan naman daw mahalin. Pwede rin naman yun. Depende sa ating response. It will depend on our response and our decision, of course. Diba? So, sabi ko nga, any choices we do or we make, of course, it has consequences. So, of course, dito sa sinasabi ni Chika V Vlog that love, commitment, and companionship, while people can have many different motives to get married, yung iba kasi dahil mayaman, papakasalan. Yung iba naman kasi MMMM. Diba? Yung iba naman kasi pinagkasundo na magulang. Tama ba? So, depende sa kultura. Pero 90% yun talaga ang dahilan because you love the person. Yung paglalaban mo, kuminsan pinagpapalit mo pa yung pamilya, yung magulang para lang sa taong mahal mo, di ba? Yun na nga yun. Ayan. So, shoutout muna tayo sa iba. Nandito, bago tayo magbasa ulit. Shoutout to Sir Jeff Castro. Hello po. And shoutout. Randall Gawala. Bigyan ng jacket yan. Sino ko yan? Hello to Lizelle Akunin. Shoutout. And to Sir Raymark Lorendo Lee. All the way from Japan. Watching also ang pamangking ko, Joshua. Joshua, huwag ka muna mag-asawa. Hintayin mo mag-31 ka. Diba? Dapat kasal muna bago anak for security na may habol ka. Pero yung iba hindi rin. Pinipili nila, ayaw magpakasal. Baka raw kasi. Diba? Disadvantages of getting married, you limit your level of freedom. Totoo yan. Kapag nagpakasal na kasi, hindi na kasi pwedeng, di ba? Pwede o hindi pwedeng mababae pa o mag-asawa ng iba o maganap ng iba. Yun nga lang, bounded ka pa rin to support your kids. But at least, may freedom ka, di ba? No other partners allowed. You might get trapped in an unhappy marriage. Dependence on your partner, bad for one party in case of divorce. Divorce may lead to financial obligations. Attraction may suffer significantly over time. Divorce rates are quite high. Sa ibang bansa talagang may divorce na. Sa Pilipinas talagang hindi pa inaalaw, hindi pa siya legalized, GAVarkadz. Shoutout nga pala sa lahat na nanonood dito sa GAV Community FB page, GAV page YouTube channel at sa aking FB account. Ayan. Parami tayo ng parami. Shoutout to our 17K viewers, GAVarkadz. Di ba totoo yan, no? Ang disadvantages talaga ng pagpapakasal, nalilimatan yung level ng freedom. Hindi ka na malaya kasi nakasakal ka ni. Tali ka na ba?
Sakal na eh, sakal na. Hindi na pwedeng mag-welcome na ibang partners pag nagpakasal na kayo. Shoutout to Mami Jerilyn Nagumbay. Shoutout po sa inyo. And to Mama Salvador from Brisbane, Queensland, Australia. Shoutout also. Di ba, GAVarkadz? So, we depend on our partners kapag nagpakasal na tayo. And of course, yung divorce, pag nagpa-divorce kayo, hindi naman nawawala yung financial obligations, meron pa rin. Diba? Mas mura nga yung divorce kaysa sa annulment. Sa Pilipinas, napakamahal ng annulment talaga. Pili kayo, kaya yung iba, talaga hindi mo na nagpapakasal. Diba? Yan. Marriage is good for your mental health. Totoo yan, kasi for security reason. Married men and women are less depressed, less anxious, and less psychologically distressed than single, divorced, or widowed Americans. So Americans pala, mas matatag yung mga Pilipino. Wives are also much less likely to commit suicide than single, divorced, or widowed women. Kasi nga, pagkasal, may habol talaga. Di ba, may habol ka sa asawa mo. Pag hindi, may habol lang yung anak mo. O, di ba? Wala kang habol, ikaw yung talo, ganun. So kaya ganun ang ibig sabihin din. Diba? Thank you so much. Shout out ulit sa lahat ng mga bagong dating. Monogamy, the union between two individuals, is the most common form of marriage. While monogamy traditionally referred to the union of one man and one woman, there are some countries that recognize same-sex unions. Ayan. So, ako po wala akong masidyaan. Oo. So, marami naman na nagsasalita tungkol sa same-sex union. So, kayo na pong bahalang umintindi. You just need to, understand. Depende kasi on your preferences. So we have our own preferences. You're welcome, Rendell. Hi again, Lizelle. Sabi ni Ma'am Maylene na mahirap ang pagpapamilya. Tama ang sinabi ni Ate Tin. Sa una lang masarap, pag may problema, away na. Minsan mapagbubuhatan na ng kamay. Nabinas lang ako talaga ngayong gabi, GAVarkadz. Hello to Ma'am Flora del Villaver. Shoutout muna. Kanina umaga, sorry hindi ko napansin. Nandun ka pala sa kapehan. And thank you so much, Ma'am Flora del Villaver. Shower out. Ayan, at asan yung kasunod natin? Go to the courthouse of the city where the marriage was likely to occur. Public records can be useful for finding out whether someone is married daw. Oo, bago kayo kasal, kailangan nyo muna ng Senomar or Certificate of Marriage. Doon nyo malalaman kung yung pakakasalan nyo ay kasal na. O diba? Diba? Kasal na. Kasi baka mamaya magiging second fake or third fake marriage. Or what the marriage history has been in the past. Marriage records are public. You can usually see a copy for free or for a small fee. Totoo yan. Check din kasi GAVarkadz sa Philippine Statistics Authority na ngayon. Hindi na siya NSO. Gandang gabi rin po sa inyo ni Miss Erica sa Raymart. Dapat kasal muna bago anak for, ito yung kanina. May habol talaga dyan pagkasal. Pwede kayo magdemanda pag nahuli nyo talaga, may ebidensya kayo na nangangaliwaya yung partner nyo. Diba? 7 stages of marriage: passion, realization, kasama na rebellion. Cooperation and reunion, explosion and completion, along with techniques for feeling happy, secure, and satisfied in any of them. Ang sa lalaki kasi, more on significance, kailangan pinararamdam ng babae na napakahalaga ng asawa, yung mga pagsisikap, pagpapagod, lahat. Sa babae, ang gusto nilang maramdaman talagang security, secured. Sila lang, walang iba. Secured pagdating din sa finances, diba? Sa provision ng mga asawang lalaki. Hello again. Hello again to Ma'am Miles Salvador. God bless po. Later, Ma'am Miles, makakumpleto ka na yun. The top 5 skills for a happy relationship: empathy. Sometimes arguments with a statement because neither partner is willing to listen. Kuminsan kasi, mga babae, karamihan, salita ng salita, makinig din. Kailangan talaga we listen to each other when in a relationship, Communication is the best. Hindi kayo pwede sabi nga, huwag matutulog nang hindi nagkakasundo. Huwag matutulog na hindi nyo nasisettle yung problema, di ba? It's an obvious one but bears repeating. Communication is one of the most important skills in any relationship. Conflict, commitment, and love. Totoo yan. Kasi pag di na kayo nag-uusap, mas marami na kayong hinala, akala, mga ganon. So, more on nagiging masyado ka na rin kuminsan paranoid. So, you need to talk, and talk to each other. Not nag. Sana all kasal. Ma'am Flora Del, hingan nyo na po ng kasal ang asawa nyo, hindi pa po kayo kasal. Hello po, watching from General Santos City. Hello, Gretchen Dawang Saway. Saway, ang bigkas dyan, wag mong sabihin Saway. Hindi. Saway. Pag may nagtanong yan ang apelido mo, Saway.
One last reason men don't marry, they want to avoid divorce and its financial risk. Magastos daw. Men feel that their financial assets are better protected if they simply live with a woman rather than marry her. They fear an ex-wife will want to take all their money if they end up getting divorced. Totoo yan. Siyempre, di ba, kailangan akin to, ganito akin yan. Di ba, sa akin yung bahay, sa iyong kotse, mga ganun. Total, layas ka ng layas. Hello to Miss Ana Lisa, or Lisa Ana. Ana Lisa ba Lisa? Tintin, tama yun, wag na kayo magpakasal. Magpasakal. Magpakasal. Magsisisi lang kayo sa huli. Ala, parang sising-sisi ka sa asawa mo. Ha? Should you marry someone you don't love? This could be out of fear of being lonely or just wanting to spend your life with someone. Pwede rin naman companionship lang, no? Or for para maging comfortable ka lang sa buhay. Parang for security reasons, di ba? For such a person, it doesn't matter if he or she doesn't love the other party as long as the other party is sincere, reliable, and loves him or her. He or she is okay with marrying him or her. Totoo yan. Kasi ang pinakamahalaga talaga nagkakaunawa ng isa't isa. Kung minsan sinabi sa'yo, mahal na mahal ka, pero bandang ulit, 2 months lang, iniwalayan ka. May ganyan kay Idol Rapi Tulpo eh. 2 months lang nakasal. Yung lalaki, nagganap na naman ng iba. Hayop. Sorry for the word. It's just an expression. Hello, Miss Sarah G. Topasi from Manila. Please check your... Yes, ma'am. I will check it later. Dapat mag-background check na sa mapapangasawa para alam mo ang future mo. Totoo yun, iba kasi sasabihin, hindi naman kasi walang asawa, walang anak, pero malalaman mo na lang pag namatay siya bigla, nandiyan yung original pala, legal wife at mga anak. Hello to Sir Guilherme Tiosing Marila from Olongapo City. Why are people getting married later? It's a reflection of our time. Totoo yan, kuminsan nakakapag na rin ma-realize nila na eto na talaga, siya na talaga. Di ba yung mga ganun? There are a lot of different reasons people are getting married later, and it's a reflection of our time for better and for worse. We have more autonomy and more choices, and we might want to delay marriage while we focus on other areas of our lives. And marriage, hindi naman kailangan napakamahal ng pagpapakasal. Diba? Yung pag-aasawa, kailangan ba mahal? Di ba pwedeng simple lang muna, saka na kayo magbonggang-bongga? Aileen Apaya, Makada, shout out, and hi din sa'yo. 8 signs, she's worth marrying. You share similar values. She not only gets you, but it's your biggest supporter as well. Totoo yan, kailangan talaga ang mga babae ang number 1 supporter ng mga asawang lalaki. Diba? Nanirespeto ng lalaki ang mga babae. Kayo naman mga babae, magpasakop kayo sa mga asawa, sa inyong asawang lalaki. Huwag kayong mga amo. Huwag kayong parang mga na-under ng mister. She isn't unnecessary self-absorbed. Yan ang mga RKL, di ba? Your relationship tops her priority list. She's everything to you. You find her attractive. She can run things well. Kaya sa mga mag-aasawa, sa mga babae, dahil may iwan kayo usually sa bahay, o yung mga lalaki na iiwan sa bahay, dahil yung mga babae may trabaho, so kailangan marunong talaga kayo ng mga gawaing bahay. Not unless may pambayad kayo sa katulong o kasambahay, then go. Pero iba pa rin po na kayo nagpe-prepare ng pagkain ng inyong asawa. Iba kasi yung feeling nun. O diba, kahit na matabang, kuminsan maalat, diba, pritong itlog na nga lang, sunog pa, pwede na yun, pwede na pagtsagaan. Diba? Whatever it is, GAVarkadz. Ngayong panahon, kailangan na din ipasi-ay ang mapapangasawa eh. Correct. Baka mamaya, dami niya palang loan. Good evening, Sir Gapa. Shoutout naman po. Shoutout sa iyo, Hero. Ingat ka sa biyahe mo. Naku, ilang araw na lang. 22, 23, 10. Ala, ingat-ingat. And God bless sa flight mo. Maulan po na hapon. Oo nga po. Tagulan na kasi talaga. Ayan, good evening din sa iyo, Sarah G. Sa Kristiyano ka na para nag-iisang asawa ka lang. Kuya Andy, kuminsan hindi rin eh. Diba? Wala din at times sa religion yan. Pero factor din at times, Bebe Joy Me Palm all the way from Davao del Sur, shower out. Can married couple happy without kids? Virtually every major demographic group agrees that a married couple with or without children falls within their definition of family. Totoo yan. Meron kasing okay lang talaga hindi magkaanak, mag-aampun na lang. Meron yung gusto magkaanak sa iba. Meron naman yung iba ayaw ng maraming anak. Meron yung iba ayaw pang mag-anak. Gusto na nung isa, ayaw pa nung isa, naganap ng iba. Mga ganun.
Ang hirap, di ba? So, kailangan you need to, to settle with yung mga gusto niyo talagang mangyari sa inyong buhay mag-asawa. Bago pa kayo magkasal. Kung hindi kayo magkakasundo, huwag na kayo magpakasal. Oo, kasi magiging impyerno lang buhay nyo. Demographic differences, particularly by age, begin to emerge when respondents are asked whether a single parent living with at least one child is a family. Naniniwala ba kayo na isang pamilya kahit na walang tatay ay pamilya pa rin? Kasi may magulang naman at may anak, di ba? Basta may anak. Sa family. Hindi biro ang pagpapakasal. Kailangan buong commitment mo. Handa mo i-let go ang mga bagay na dati mo nakasanayan nung single ka pa. Wow, totoo yan. Kailangan kasama na siya lagi sa bawat desisyon na gagawin nyo. At sa mga lakad, diba? Tsaka hindi na pwede kung dati, happy-go-lucky ka lang, kung dati puro ka nalang inom-inom kasamang barkada, mababawasan yun. Kung dati 7 times kayo inom in a week, oh my God, everyday yun. Huwag nang in a week, 7 times a month. O magiging kuminsan 2 na lang, 3 na lang. Hanggang sa, wala na talaga, busy ka na eh. Lalo na pag dumarami anak mo. Good evening sa inyo. Burns, ayan, dyan sa Pampanga. Shower out sa inyong buong angkan. Buti na lang, mahal na mahal ko asawa. Asawa ki? Hoy, Aling Realin, real host. Shower out from Malaysia. Can you call a couple a family? You are also considered a family member of your spouse when making medical decisions for them if they are incapacitated. That's true. Kasi kayo din naman yung contact person in case of emergency. If there is an issue with a will, the legal system differentiates between family and non-family members, and spouses are always family members. Totoo yan, ang asawa talaga, ang pinaka-immediate, di ba, na family member. What is the difference between a spouse and wife? The word spouse can be used to refer to the husband or the wife. Wife, on the other hand, is used to refer to the female partner in a marriage. O GAVarkadz, pag spouse, asawa, either lalaki or babae, di ba? Pag wife, asawang babae, alam niyo na yung husband, asawang lalaki. Huwag mag-aasawa ng follower ni Tulpo. May scandal ang family. Masaway ko, Kuya Andy. Subscriber ako ni Tulpo. Grabe ka naman. Wait lang, GAVarkadz, yung mga may comments, no? So, babasahin natin lahat yan. The ghost marriage, eto na tayo sa ghost marriage, is a practice similar to the levirate, whereby a woman marries a man in the name of his deceased brother. O, di ba may ganun kamo na, This rare form of alliance is found in very few cultures and aims at ensuring the legacy of a lineage. Posthumous marriage has been legal and not uncommon in France since 1920s. Totoo yan, may mga ganyang kultura. Kapag namatay yung asawa, yung mapapangasawa dapat, yung kapatid na lalaki ang dapat magpakasal sa babae. Diba? Kasi magiging balo yung babae pag hindi pinakasalan. Over these years, 3 theoretical models of marital therapy have been most clearly formulated. The psychoanalytic, ang hirap bigkasin. Psychoanalytic, the social learning, and the systems theories. Yeah. So, hindi natin masyadong pag-aaralan to GAVarkadz. May mga theories. Hello, Mars. Nicole Medrano from Subic. Ingat kayo lagi ng inaanak ko at ng mga anak mo at maraming pang anak. Shout out sa inyo. Yun na mami dyan. Huwag kang mag-aasawa ng sobrang gwapo kung silosa ka, di kayo magtatagal. Ay, totoo yan. Hello to Mark Jason Alvaro. Alam nyo, pag nag-asawa kayo ng gwapo o maganda, ay humanda kayo. Diba? Selos-selos kayo, kailangan sport kayo. Masama bang umanga sa may asawa? Walang masama as long as hindi nyo aagawin yung asawa ng may asawa. Polyandry marriage of a woman to 2 or more men at the same time. Oh, saan kaya to? The term derives from the Greek polis, many, and andros, man. When the husbands in a polyandrous marriage are brothers or are said to be brothers, nagtitigas na yung dilak sa pagsalita. Ang daming R. The institution is called adultic or paternal polyandry. Huwag kayong mag-alalawang ganito sa Pilipinas. Huwag kayong magpumilit. Pero may sa mga kapatid nating Muslim pwedeng mag-asawa ng marami as long as kaya naman. Shout out again to Miss Eileen Makadat. Still single. Wow, naghahanap ka ba dito? Bebe Joy. Thanks sa shoutout, Sir Victor. Welcome, Giller. Hello to Manong Romel Mirador. Hi po. Meljan Clark, shoutout sa inyo. Ito, happily married to. Sana tumagal ka ng 50 years. Diba? Signs a married man is flirting. Nako, ito na mga signs daw ng married man na nagpa-flirt. And wants to sleep with you. Do not get involved with the married man. O, di ba? Kapag kasal na yung lalaki, or find out yung muning umaharot sa inyo, baka kasal na, may anak na sa iba. Minsan may mga babangga-bangga kuno, tapos may nalaglag pupulutin, sabay nagkakatinginan ng mata.
Di ba yung mga ganon? Kapag mga ganon, may, naku, ingat-ingat. He behaves different in public and in person with you. By buying gifts, he gives obvious signs. Siyempre, kailangan regalo, bigay-bigay ng bulaklak, chocolates. He will flirt with you if he wants to sleep with you. He will try to gain your sympathy. Kaya wag pong marupok. Basta-basta mga kababaihan. At mga kalalakihan, wag din marupok. May mga babae kasing mga first move eh. Wag magpapakasal kundi sure, mahal ang annulment sa Pinas, sindikat. Kapi tayo, sir, ang lamig ng panahon. Oo nga. Actually, sa akin, milk tea. Yung Charisma Chia milk tea ni Mami Fedele Kenya. Maulan ng gabi sa lahat. Grabe, maulan talaga. No? Tagulan na talaga. What if a married man falls in love with you? Oh, he goes out of his way to help you. The fact that a married man has fallen in love with you becomes apparent when he does everything in his power to help you. Di ba may mga ganyan? Tutulungan yung babae, ganito, ganyan. Kasi lalo na pag mga bigo, gano'n kayo walang pang-aral, mga ganyan. He might be helping you because he is friendly, but he's always there by your side. Then it means he deeply cares about you. So ingat-ingat lang po kayo sa ganyan. Hindi naman din lahat gusto kayo. Huwag din mag-assume kuminsan. Kuminsan talagang tumutulong lang na. Kung mag-aasawa ka ng babae, sa agency ka kumuha. Para siguradong marunong sa gawain bahay. Kasambahay pa lang hinahanap, di naman asawa. Kuya Andy, what God said about marriage in Ephesians chapter 5 verse 25 for husbands. Shout out to Sir Mark Anthony Del Pilar. Okay, for husbands, this means love your wives just as Christ loved the church. He gave us his life. He gave up his life for her. In Genesis 2 verse 24, therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife and they shall become one flesh. Kaya pag nag-asawa nga naman, kailangan na pong bumukod para mas maiwasan po yung mga pagtatalo in the future, mga problema. Not unless from case-to-case basis, hindi maiiwan yung mga magulang dahil sobrang tanda, walang mag-aalaga, pwede yun. Pero yung andun kayo lahat, magkakapatid, may asawa na kahit mga anak, ay magkakasama, depende na po sa inyo. Hindi naman po ako nagja-judge o hindi naman po ako nangingialam. Sabi niya, Sir Jeff, buti na lang ang swerte ko sa asawa ko. Nax! Di niya ako under. Wait, banlaw po muna ako. Naglalaba pala. Hello to Marvin Cabalti. Mega love shoutout po. Ayan, nasan tayo? Wait lang, may nalalagpasan ako eh. 5 stages of marriage. The stages are falling in love. Oh, when I fall in love. Kasi malalaglag naman yung pagkain mo eh. Tabi ko kasi tong baby girl natin eh. Nag-iinart eh. You fall in love. You become a couple and building a life together. Disillusionment, ano to? Disillusion mo, nag-illusion mo ka. Charot. Kuminsan hindi, nagising ka na lang, wala na yung pagmamahal mo, na-fall out ka na yata. Creating real lasting love. Diba? Yung bang talagang sure ka na talaga, siya na talagang forever mo. Till death do you part. And using the power of two to change the world. Diba? GAVarkadz. That I can change the world. 3 things make a relationship or strong relationships have 3 things in common according to Meredith Hansen. Bababa mo na yung bibig. Yung bang bababa siya, tas mamay akyat ulit. Ganun, nakakapagod, diba? Okay. 3 things in common. Psychologist and relationship expert, trust, commitment, and vulnerability. Trust allows a couple to know that their partner is there for them, truly cares about them, is coming from a good place and supports them. Totoo yan. Yung trust talaga. Yung bang kahit na anong mangyari, di ba? Kahit anong mangyari, kahit saan mapunta, kahit mag-abroad man yung lalaki o yung babae, kapag nandun yung tiwala, naku, wala talagang sisira. Pero kung masyadong marupok, wala naman tayo. Mahirap mag-judge. We weren't on their shoes or in their situation. But, kapag mahal niyo po talaga yung mga anak o asawa, alam niyo na gagawin. Diba? Women want a husband that they can count on. And this hasn't changed in recent years. Yes, women look to their spouse to be a lover and a friend, but they also want him to be supportive and trustworthy. They want to know that he will be there and will be loyal. Just like, likewise din sa mga babae, dapat ganun din kayo sa inyong mga asa-asawang lalaki. Supportive, loyal, trustworthy, maalaga, malambing. Ayan, yun na nga, nabasa ko na pala yun. Man wants from his wife. Diba? Husbands want more physical affection and touch
from their wife and not just sex. Okay? Make an effort to show some physical affection towards him consistently. Yung punas-punas ng pawis, pag-aasikaso pag nagdadamit na, di ba? Alam nyo na yun. Pagpaplansya ng damit, paglalaba. Pero usually may mga lalaki talagang labandero talaga sa bahay. Men want to be desired by their wives. Yung nababati nyo pa rin yung mga asawa nyo ng pogi-pogi talaga ng asawa ko, mga ganun. Mga babae hindi yung bunganga kayo bunganga. Tapos pera lang, mangungusta kayo, pera lang hingin nyo. Mahirap yung ganun. May mga ganun kasi. Husbands want to know that their wife is sexually attracted to him and only has eyes for him. Gumaganon. O, diba? It signs, ito na, kapag nasa toxic na daw kayong marriage, you don't respect each other anymore. Lagi na lang kayong, di ba? Nagkakasakitan, nagkakasigawan sa labas kahit dami na nakakarinig. Nagkakapahiyaan na kayo. You have unconsciously uncoupled, di ba? Hindi nyo alam, hiwalay na pala kayo, magkatabi lang kayo, pero hiwalay na mga puso't isip nyo, hindi na kayo nagsasama. You're not putting in the extra effort. You're playing the blame game. Sisihan kayo ng sisihan. Your union is in the centerpiece of your marriage. Someone has control issues. You're not willing to adapt. There's chronic emotional abuse. Minsan, nasasakitan ng mga sinasabi talaga. Nadadamay na rin ng nanay at tatay ang buong angkan. Kung minsan pag gano'n, di ba? Shoutout din sa'yo, Meljan. Naku, babalikan ko pa yung ibang comments. Shoutout muna tayo. Meljan Clark, to your wife and to your kid, of course. Hello to Ma'am Menchi Colado Hanyola. Shoutout. Ayan, ako, shoutout. Okay, bilisan na natin tong mga bagay-bagay nating binabasa. Cohabitation is an arrangement where two people are not married but live together. Ito ba yung live-in partners? They are often involved in a romantic or sexual intimate relationship on a long-term or permanent basis. More broadly, the term cohabitation can mean any number of people living together. At yung nagsasama ng walang kasal. I-sure mo na compatible kayo para sure na magtatagal ang relation. Dapat klaro ang mga plans sa pagsasama para happy ending. At saka, you need to work out things together kasi pag magkasama na talaga sa isang bubong, marami ka na madidiscover. Pag mahal mo, forget the past, huwag ito throwback pag nag-aaway kayo. Totoo rin yan. Yeah, isa pa yan. Wala na throwback ng mga mali. Disadvantages of getting married, you limit your level of freedom. Ay, meron na pala to, sorry. Nabasa ko na kanina. Ayan. It is better to marry a friend even though I may not love her. I can't specifically say I would marry someone I love or who loves me. Love is expected to grow and there should be no end to it. So I will marry someone who shows love to me the way I show it to him. Totoo yan, no? Kaya nga sabi nga, mahal ko o mahal ako. Di ba yung mga ganun? Anong gusto niyo? Yung mahal niyo o hindi naman kayo mahal? Diba? Mahal ko o mahal ako? Good evening, shoutout ang po sa kapatid kong si Saril na kain ng kain at sa labidabs ko si Dorothy Joy. Wow! So, ibig sabihin nandyan si Saril. Nag-work na rin ba si Saril o nag-aaral dyan? Huwag pumayag sa tanan. Sa tanan. Sa tanan pala. Akala ko Bisaya. Gidsus Ginoo. Sorry, Mandong. Huwag pumayag sa tanan. Di seryoso ang ganung tao. Dapat pinagpapaalam niyo muna kasi bago kayo magtanan. Hello ulit to Miss Menchi Calado Hanyola. Pag mag-aasawa ka, wag lahat ng problema ipopost sa FB. Nako, tanan. Irespeto ang isa't isa para irespeto ang pamilya mo. Totoo yan. Alam nyo, GAVarkadz, pag nag-aaway kayong mag-asawa, wag nyo pong ipopost sa FB. Kasi hindi lang yung asawa nyo sinasaktan nyo, kundi yung pamilya niya din at yung mga in-laws nyo. Magiging kaaway nyo ang lahat. Di ba? Pati ang mga kaibigan. Di ba? Sabi ko sa inyo. Give and take lang naman sa isang relasyon. Totoo po yan. Diba? Either na magkakaibigan or whatever. Hello, Bebe Fanny Amatorio from Taguig City. Good evening sa'yo, Bebe Fanny. Ayun, welcome. Hello daw, Ma'am Atina from Miss Menchi Calado Hanyola. Pagkasal na, wag nang lalandi sa iba. At pag alam niyo ng may asawa po, wag niyo nang lalandiin. Alam na this. Sumama lang sa paghatid papasok sa work. Okay. Wow, working na rin si Saril. Parang kailan lang. Diba? Ingat lagi. Shoutout po, Sir Vic. Hello to Novia Makiling. Ito ay kapatid ni Miss Tek Tek. And Novia Miss in Taiwan right now. Ingat po kayo lagi dyan. Saka pagpipiestan kayo sa social media, lalo na mga chismosa mong kapitbahay. Totoo yan. O tingnan nyo yung asawa, si China Roses at saka si
Ano ang pangalan ng lalaki? Si Tim Sawyer, di ba? Pinagpiestahan. Sa bagay, yun naman gusto nila. Sumisikat sila. Magandang gabi po, Miss Christy Tarayo. Shower out. LRT lang ang kailangan. Love, respect, and trust. Wow. Kala ko LRT lang din ang sasakyan. Totoo yan, no? Ayan. Tamsak, sir. Hello, Jazly Soriano. Shower out. Gandang gabi, sir. Gandang gabi, Nanay Carol. Good evening po. Ayan. One of the best long-term studies of divorce found the divorce in and of itself generally does not lead to a better life. Totoo yan. Alam mo, kapag may kanyang kasing divorce, naisip na lang agad na yan na yung nagiging resort. Yung baga parang, eto na yung solusyon, divorce agad, pag-iwalay. No, you need to get back. Where did you start eh? Diba? Nung nagliligawan pa lang kayo, nung niligawan mo yung mister mo, nung nililibre mo yung mister mo, nung namanikan kayo sa mister mo, baliktad din ang mister mo na, diba? Some people are happier as a result of divorce. Totoo yan, dahil nakalaya na. Out of toxic na. One study found that when individuals in a low conflict marriage divorce, they experience a decrease in happiness on average. Hindi na ganun kasaya kasi nga naging parang palpak, 'di ba? Yung parang I'm on a mess and I created a mess, 'di ba? Yung iba sabi nila na mess, 'di ba? Ganun. Loading, di ko masyadong maririnig ang ibang usapan. Ay, bakit ganun? Mag-restart ka ng phone. Married people are more likely to say they are happy with their partner's parenting techniques, the division of household chores, their partner's life, work or life balance, and the level of communication within the relationship. Ito po yan, dapat talaga, kasama yan sa inyong balancing. Work, then, life balance with your time balance with your family, with your wife, with your kids, of course. Yung communication sa relationship, laging napaka-importante talaga. Ganun din sa household church. Minsan may naririnig akong mga babae. Ako lahat na naghuhugas ng plato, nagluluto, hindi ka nga makapagluto. Diyos ko naman, mga babae naman. Diba? Yung mga ganun bagay, hindi na pinagtatalunan. Diba? Ay, naku, survey kaya nga po ako di na nag-asawa. Ay, naku, Nanay Carol. Pwede pa yan. Sa UK, kumuha. Break time lang po, nood po muna kapagod po kasi. Naku, ingat ka lagi dyan, Miss Noviem. Take care of your health. Hello, Miss Athena from Nanay Carol. Is 32 old to get married? There is no upper limit to the right age to get married. Unless you count senility. Duty is problem of preventing informed consent. I don't think you'd be senile at 29. Wala naman pong mga baugo hindi na nagkakaanak ng 29. Walang ganun. Mother ko nag-asawa 36, 44 siya nung pinanganak ako. Pero hindi pa ako menopausal baby kasi 52 siya nung nag-menopause. Diba? The older you are, the more likely you are to end up with a woman who has been married before. Totoo yan. Minsan may mga anak na, no? Yung ganun. Depende po sa inyong preference or choices, diba? Pagkasal ka na, priority ang asawa at ang pamilya. Totoo yan. Hindi po ang barkada. May time lang sa barkada pero hindi priority na. Why do people marry relatives? Cousin marriage has often been practiced to keep cultural values intact. Totoo yan, no? Dati-dati maging sa mga kingdom, no? Sa mga Korean, Chinese, ganun. So kahit magpipinsan, just to keep yung talagang yung kapangyarihan, yung influensya ng pamilya, mga ganun. Family wealth also, hindi na ako mapunta kung saan pa, di ba? Yung mga ganun, kahit magpipinsan, pinapakasal na. Maintain geographic proximity, keep tradition, ayan, yung tradition. Strengthen family ties, and maintain family structure or close relationship between the wife and her in-laws. Ang galing na ng aking pagsasalita naman. Ito yan, no, yung ganung pagpapakasal, di ba? So, alam ko namang may alam kayo sa ganun. Minsan sinasabi ng asawang lalaki, pagod ako sa work. Mga babae ba hindi napapagod pag asa bahay lang? Hehe. Di ba kaya nga ang gagawin ng babae, pag pagod si Mr. sa work, pasandali na. Palitan na ng damit. I-prepare na ng pagkain. Saka nyo kainin. Char lang. Sleeping apart may make sense. Just for a little personal space. Whatever the reason, there is no reason you can sleep in different rooms if you both feel it would be beneficial. Lalo na pag nag-away kayo talaga, kung minsan, wag muna kayo magtabi sa higaan. Magtabing dingding lang kayo. Dingding lang yung usapan yung ganun. Tok, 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 tok.
Han, galit ka pa rin ba? Sabi naman babae, nag-iinarte. Balak sa boy mo. Diba? Pero nakikipag-usap. Antimang. Whatever the reason, there is no reason you can't sleep in different rooms if you would feel it would be beneficial. It doesn't make you a bad couple. Totoo yan. It doesn't mean your marriage or intimate life has to suffer. Kailangan talaga pag kailangan magpalamig muna, GAVarkadz. Huwag sunggab ng sunggab. Alam nyo na kasing galit ano nyo pa inisin nyo pa lalo. Walang ganun dapat. Hello to Miss Nelly Gonzalez. Hi din po sa inyo. Why is my wife so mean? It can also be another reason for your wife is acting mean. She's angry over a past conflict. Women tend to be more in tune with their emotions than men. These feelings can turn into resentment and anger and cause your wife to become negative and insulting in an attempting to hurt you in the way you have hurt her. Kaya ingat mga asawa lalaki ha. Kaya naman mga asawang babae or asawang lalaki, huwag masyadong tamang hinala. PH, ika nga. Or maling akala. MA naman. Nag-MA ka din no? You need to do something about your relationship and communication. Pag mag-aasawa, bumukod. Huwag tumira sa magulang para maranasan ng tunay na pagpapamilya. Diba? Tama, Sir Gab. Tama na naman daw ako. Is it okay to be single forever? It's completely okay. However, if you remain single out of personal preference, make sure that you're doing it for healthy reasons. Not fear or insecurity. If you don't want to be single but currently are and worry that you might never find someone, don't lose heart. O kapag single pa raw, huwag kayong maiinip, ay huwag kayong mawawala ng gana or pag-asa. Meron at merong pinapadala at papadala si Lord. Ipili pa nga kayo nakapila. 5 steps to being happy without your husband. Tell your family and friends the truth. Focus on the resources and support you have. Usually kasi nag-abroad talaga ng ibang lugar o ng ibang bansa, lalaki. Diba? So para hindi kayo malungkot talaga, stay happy, you need to tell your friends and families about the truth that you're in, yung mga sitwasyon na meron ka, nahirapan ka, nalulungkot ka po. Diba, you need to focus on the resources and support you have. Diba, laki-laki ng pinapadala ng mga asawa pero linulustay lang. Pero meron talagang magagaling mag-budget at mag-save. We need to identify also obstacles, GAVarkadz, that holds us back. And we need to find women who know how to be happy without a husband's love. Make them to be still and quiet. Diba kasi sasabihin kasi nagkulang na si Mister, nagkulang na si Mrs. So kaya ka nagloko, ganun, hindi mo iniisip yung mga anak mo. Yan ang tanong ni Idol Rocky. Thank you, Miss Christy, sa papuso. How can you get a man to marry? How do you get a man to marry you? To marry you know your best qualities and the things you can improve upon. When choosing a man, find someone who makes you feel natural. When together, look for someone who brings out the best in you, such as your kindness and humor. You shouldn't have feel like you need to change to be good enough for them. Totoo yan, no? GAVarkadz, pag kayo ay, paano nga ba kayo magpapakasal o maghanap ng partner? Siyempre, kailangan alam nyo yung inyong best qualities, di ba? At yung mga bagay-bagay na dapat pang-improve sa sarili natin, alam din natin para alam natin kung paano magpakababa. And when choosing a person, we need to find someone who makes us feel natural kapag magkasama, hindi yung pakitang tao, hipokrito, ganun. O kaya peke, plastic, wag ganun. Then let's also look for someone who brings out the best in us. Diba, hindi yung, wag na, okay ka na lang dyan, bantayan mo na lang yung mga anak natin, wala malang ka-support, diba? Kailangan, we need to let them feel, our partners, that we bring out the best in them. At saka yung ating kabaitan, yung ating sense of humor, baka naman napaka-KJ natin, di ba? So we shouldn't have to feel like we need to change to be a good person for them. Or to be good enough, di ba? GAVarkadz, kailangan talaga lang po natin talagang pagsikapan na lahat ng bagay. At saka kailangan natin maging totoo. True. Pag mag-aasawa, puro tabi. May day off naman. Work din naman. Moderate. Kuya Andy,
Why do men propose? Because men supposedly had more to lose by getting married. They were considered to be the more rational, level-headed decision makers, and so they remained the ones driving the proverbial love train, and the tradition of men being the ones to propose continued. Tsaka alam niyo yung panliligaw kasi hindi nagtatapos yan kapag kinasal na kayo at kapag kayo na. Still, nandun pa rin. Di ba pwede nyo rin alokan uli na kasal? Pag 5 years, o 3 years, gusto nyo every year, alokan nyo na kasal. Yaman. Hello to Miss Merlinda Colliantes, shoutout po sa inyo. Welcome, welcome. Thank you so much. Ayan. Miss Cecil, hello po, Sir Vic, and good evening. Good evening din po sa inyo, shoutout. And to Miss Elena Paya Makada, tama. May tama na naman ako. Wala akong tama. Shoutout to Ian Robert Valenciano watching GAVarkadz. Ayan, shoutout nga pala sa mga nanonood dito sa aking FB account. And of course, we are simultaneously live from GAV Community FB page and GAV PH YouTube channel. GAVarkadz. The definition of marriage is the religious or legal process through which people become husband and wife. Diba? Husband and husband or wife and wife. Or the state of being married. An example of marriage is the sacrament of Holy Trinity, matrimony, a wedding where is the marriage to take place. So, GAVarkadz, kapag talaga nag-ano na kayo, nag-decide na magpakasal, wala nang urungan. You know, kailangan na talaga yun. It's a legal process, hindi lang siya religious process. Shower out again to Miss Menchi. Sabi, naman, saka, sana kahit kasal na, araw-araw pa ding nililigawan. Hehe. Bekenemen Albert daw. Ligaw mo daw na arrow. Charot. Si Miss Menchi. In Proverbs chapter 18 verse 22 or mga ngaral sa Tagalog na Biblia, 18:22, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Kapag nakatagpo ka ng asawa, di ba, na mabuti, di ba, na nandun ko baga parang ideal. Nakakakuha tayo ng pabor kay Lord. Diba? Kasi ano yan mapalad daw ang isang tao na nabigyan ng isang asawang babae na may takot sa Diyos. Ganun din sa lalaki. Divorce is mentioned in the Bible, the main source of authority and guidance for Christians many times. Jesus' teaching on divorce is that it is adultery, which is forbidden in the Ten Commandments, but he did allow for divorce in the case of a partner's infidelity. Kapag infidelity talaga yung usapan, pwedeng divorce. A prudent wife also possesses practical intelligence. She is also a woman who thinks ahead rather than simply reacting emotionally to her circumstances or being surprised by natural consequences. She anticipates them and prepares accordingly. Di ba? May tinatawag tayong practical intelligence, hindi lang puro talino lang sa pag-aaral. So, kailangan may practicality. Diba? It's the most important thing. Diba? Ayan, GAVarkadz. And, we need, women should anticipate, diba, yung mga tinatawag nating surprise natural consequences. Diba? Yung mga tinatawag nating mga nangyayari, surprise. Diba? Yung hindi mo inaasahan pero na-surpresa ka talaga. Ayan, GAVarkadz, for moving ahead. Pag mag-asawa, tuparin mo lahat ng pinakako mo sa asawa mo nung una pa lang kayo. Nung una pa lang kayo, wag paasa. Ayan. Wag paasa pa lang. My eyes are, yeah. Shout out again to Miss Menchi Collado. Ano pa na Miss Menchi? Anyola. Shout out. It is said that a married person commits adultery and adulterers will not enter heaven. It is also said in Deuteronomy that it's an abomination to go back to your first wife and once there either have divorced and remain.
O nga, no? Yung babalikan mo pa, samantala meron ka na ulit. Huwag na kayong babalik, pakiusap lang po. Diba? Asan na ba? Jesus forgives all sin. In the Bible teaches that the blood Jesus shed on the cross covers all sin, including infidelity. Totoo yan. The blood of Jesus, God's Son, purifies us all from all sin. This means that any sin we commit, including infidelity, can be forgiven when we come to Jesus with a repentant heart. Kailangan talaga lalapit tayo kay Lord. Hindi po si Lord ang lalapit sa atin. Dahil tayo may kailangan. Para pag mag-aasawa, manamit ng maayos, paglalabas para di mabastos, at mapaaway si Mr. It's true also. Diba? Kailangan talaga yung pagdadamit ng maayos. Respetado ka, hindi dahil mamali ng damit mo or wow, bonggang-bonggang kagalang-galang. O ganun. Kasi dahil alam natin, di ba? So, kailangan maayos yung pananamit. Hindi ka mababastos. It's very important. Hello to Miss Michelle Esmeralda. Ayan, maulang gabi, Sir Vic. Dito rin sa amin, maulan din. So, GAVarkadz, ang dami nating mga comments, dami nating nabasa mula sa ating mga GAVarkadz din, no? Shower out everyone. Dito sa GAV Community FB page, GAV page YouTube channel, at dito sa aking FB account, GAV Kapulong. Ayan, sige, GAVarkadz, pag mag-aasawa, matutong magtulungan para makaipon para sa pamilya at mag-family planning din. Wow! Aga namang family planning na. Check. So, GAVarkadz, welcome once again dito sa ating family time, Usapang Pamilya at Pag-ibig. Ayan. Kaya GAVarkadz, sa topic nating pag-aasawa or pagpapamilya, hindi po ganun kadali ang lahat. Naku, hindi ang kaning isusubo kapag napaso, iluluwa. Walang ganun. Shout out to Miss Jessa Consigna. Ayan, shout out. Ayan, shout out sa mayaman kong kumare. God bless and stay safe everyone from Chika B Vlog, GAVarkadz. Shout out to Sisi and stay safe. Ayan, thank you so much, Miss Menchenyola. Salamat sa papuso. And GAVarkadz, in life, wala naman talagang perfect relationship. Pero mabago ang lahat kapag tayo ay ginawa nating center si Lord sa buhay natin. Sa any relationship we have. Diba? Kaya yun. So, thank you so much, GAVarkadz, and welcome ulit dito sa ating family time, Usapang Pamilya at Pag-ibig. And I'm your host, and our topic for tonight is all about pagpapamilya at or ito yung pag-aasawa. Diba? Ayan. Medyo nag-aano na yung eyes ko. Ayan. So, GAVarkadz. Sa pag-aasawa, una po, hindi talaga madali. At hindi siya basta-basta. Dapat dinidesisyonan lang para makatakas sa responsibilidad or whatever. Kasi it means your choice is a very important choice during your marriage, during your proposal, your dating, whatever. Ayun. So another one, a successful marriage requires falling in love many times, always with the same person. A great marriage is not when the perfect couple comes together. Well, never marry the one you can live with. Marry the one you cannot live without. Wow, di ba? Halin mo daw yung taong hindi ka mabubuhay nang wala siya. Ayan, GAVarkadz. Pag mag-aasawa, umiwas na sa tukso. Tukso, layuan mo ako. Ayan, GAVarkadz, maraming salamat. And tomorrow, join me with our next shows, of course. Thank you so much. Thank you, Chika B Vlog, of course. Thank you, GAVarkadz. Saka magmahal ka ng walang dahilan, ganun, no? Diba? Yan, totoo yan, diba? Let's love with no reason, wow. Love before a reason, let the reason be love. Diba? Mga ganun. Yung mga ganong kantahan. Love me. Ayan. Gusto ko imbitahan, GAVarkadz, hindi ko makita yung banner. Ayun. I'd like to invite you for our next shows tomorrow. GAVarkadz, our next show tomorrow is Impression for Kapen sa Kwentuhan sa Umaga.
So let us talk about impression, okay? Impression. Ano ba to? First impressions last or it never last? Ayan. Impression. At ang Miyerkules bukas, ay Biyernes. Meron po tayong Biyernes saya. Kasama si Needs, McCoy, JC, and Ronnie. At 4 na po, hindi na siya 5 p.m. kundi at 4 p.m. na po siya. And of course, ang kasunod po niyan, walang iba kundi at 7 p.m. Sing along with Gwen and Danny. Ayan. Ito yung pinakabago po natin show. Nag-start last week, one day. Ay, Monday. Friday. Iba pala yung Monday, mamaya pa. Wait lang. So, Friday, no? So, yun, GAVarkadz. Every day we have daily shows, of course. Pwede nyo abangan, of course. And we have our birthday celebration live with the Miss... Asaan? Nakala ko na pindot na. Ayan. I'd like to invite you, GAVarkadz, on Sunday for Around the World with GAV. This is connecting hearts and minds of people on every event in all places with our special birthday celebrant, Miss Julie Knowles from the 2021, diba, Euro-Asia, Mrs. Euro-Asia Philippines project. Ayan, GAVarkadz. Miss Julie Knowles. That will be on Sunday, 5 p.m. sa atin at sa kanila alas 10 ng umaga. Ayan. So, thank you so much, GAVarkadz. So, let's stay healthy, strong, and happy, everyone. So, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. Habang may buhay, may pag-asa ika. Thank you so much. And see you tomorrow morning, GAVarkadz. And again, this is our GAV family time. Usapang Pamilya at Usapang Pag-ibig. Salamat, GAVarkadz. Thank you, GAV Vlog, for the shared thoughts. All GAVarkadz na participate. God bless everyone and have a blessed overnight. So thank you so much, and we love you all. Bye-bye. Basta't musika ang hanap mo, huwag nang lalayo pa. Lahat ay nandito, pati trainings mo, my friends ka pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo ang pangarap mo. Enjoy ka pa sa mga moments mo pag nandirito ka. Habang nagwo-vocalize o natututo ng instrumento. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, sundin mo ang pangarap mo. Halika na piliin, tutulungan ka namin, abutin mo ang pangarap mo. Ganyan kami sa GAV, isang pamilya, isang musika. Ganyan kami sa GAV, wala ka na talagang hahanapin pa. Wala nang hahanapin, tatlong letra piliin, ikaw mo ang pangarap mo. Halika na't matuto, sundin ang iyong puso. Ikaw mo ang pangarap mo.